Hi mga ka-foodies! One way ng pagpapakita natin ng pagmamahal sa ating mga kids ay ang pagluto sila ng masarap. Tara, gawa tayo ng chicken quesadilla. Kailangan mo lang ng mga ingredients na ito: grated Eden cheese, tortillas, melted butter, tomatoes, onion, and cooked chicken breast. Brush one side of each tortilla with butter at ilagay sa pan. At Eden cheese, kaya love namin ito dahil hindi tinipid sa creamy goodness at milk vitamins A, B2, and calcium. Ilagay ang onion, tomato, chicken, and top with tortilla. Cook over medium heat until lightly brown. Remove and transfer into a serving plate, then cut into wedges. O diba, ang dali lang lutuin, ang sarap pa, dahil di tinipid ng pagmamahal, bigyan sila ng creamy goodness of Eden. For more creamy recipes na di tinipid sa goodness at pagmamahal, visit cheeseanything.com. Yun lang, share ko lang, bye-bye!